guys, and welcome back again to my channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY facial cleansing kit. Alam nyo naman, tayong mga babae, very important sa atin ng panglinis ng mukha kasi tayo yung madalas na mag-makeup, mag-ayos, and kapag naaalikabukan yung mukha natin, tapos nagpapawis, andyan yung magiging dahilan para tayo ay magkaroon ng pimples, like mine. I have pimples here, and pimples here, and dark spots. Isa na ako sa mga prone to acne. I have acne prone skin, and thankful na lang ako ngayon na hindi ako masyadong nagkaka-pimples, pero sa totoo lang tigyawatin talaga ako. Ever since high school and college, ayan, ang dami kong pimples. Medyo naging okay na lang yung face ko ngayon, thank God. Lagi kong pinagpipray na sana, Lord, hindi na bumalik yung dati kong mukha na ang dami kong pimples. Tapos pag nagkakaroon ako ng pimples, sobrang lalaki. Yung cystic acne kung tawagin. So yun, enjoyin natin yung mukha natin habang makinis pa. Bumabalik na naman siya sa dati na tigyawatin. Lalo na dito, pabalik-balik at paulit-ulit yung pimples ko dyan. Anyway, yun. So, ang DIY na gagawin natin ngayon, guys, ay facial cleansing kit. Kailangan lang natin i-ready ay baby wipes, micellar water, kahit anong gusto nyong brand, pwede. And kailangan nating mag-ready ng resealable plastic. So, yun. Meron na akong nagawa, ready na. This one. Nilagay ko na naman siya sa available na lagayan. Resealable plastic to ng chia seed. Ang gagawin mo lang, guys, ay, of course, kukuha ka ng kung gaano karaming gusto mong baby wipes para maging facial cleansing kit mo. Kung gusto mong marami, pwede naman. Okay. Kukuha lang tayo ng kung gaano karaming gusto natin baby wipes para gawing facial cleansing kit. Pagkatapos natin makapag-decide kung gaano karami yung facial cleansing sheet na gagawin natin, ilagay na natin siya dito sa resealable plastic. Kahit anong resealable plastic na meron kayo, pwedeng yung ubos ng lagayan ng baby wipes, yun yung gamitin nyo. Pero ako dito, kasi marami na akong naipon na resealable plastic ng chia seed, so yun na lang yung gagamitin ko. And lagay natin dito, lalagay lang natin siya dito sa loob, lagay natin ng maayos, yan, para kahit papano maganda yung itsura niya, hindi siya magulo. Yan. Pagkatapos nating ilagay yung baby wipe sa loob, yes, bubuhusan lang natin siya ng micellar water para yung micellar water mababa doon sa baby wipes, and whenever you need it, whenever you need to use it, whenever you like to use it to cleanse your face, kung tinatamad kayong maghilamos, pwedeng ito na lang yung kukunin nyo. Baby wipes na meron ng micellar water, para hindi nyo na kailangang basain ng tubig or lagyan ng micellar water kasi ready na siya. Hindi ko pa pala ito nabubuksan, so bubuksan muna natin. And pagkatapos nating ibuhos to dito sa baby wipes na nakalagay sa resealable plastic, ready na yung ating facial cleansing sheet. DIY facial cleansing sheet.
So, ibuhos na natin. Depende sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ibuhos or ilagay. So, ayan, lagay na natin. Ayan. Onti lang yung nilagay ko kasi onti lang din naman yung baby wipes. And, shake, shake, shake again. Para ma-absorb nung baby wipes yung micellar water. So yun lang guys, super easy, super dali. Ang bilis-bilis nang gumawa ng DIY cleansing sheet. Whenever kailangan mo maglinis ng mukha after mag-makeup, maalikabok yung face mo, magpawis, tinatamad kang maghilamos, hindi gusto mo lang na malinis yung mukha mo, meron ka ng DIY cleansing sheet using normal baby wipes and your favorite brand of micellar water, and you're ready to go. Subukan natin gamitin yung ginawa nating DIY facial cleansing sheet. So ito, mabula-bula siya, hindi nyo lang nakikita. Diba? Mabula siya. Parang ewan. Gamitin natin siya, tanggalin natin yung lipstick ko. So yun lang guys. Thank you so much again for watching, and I hope you like this video. If you like to see more of my DIYs, please subscribe to my channel and hit the notification bell. Char, may pag ganun, hit the notification bell. So I'm doing more of makeup tutorial soon, DIY, and kahit anong gusto kong gawin. Bye-bye! Thank you so much sa panonood ng video na to. Sana may natutunan kayo sa aking ginawang DIY